Right, so dito po ay may mga presyon po ang mga paninda pong gulyasan no, sa 120 po ang per kilo. Tapos ang tumpukan po ng tamban ay 50 pesos po. So ang alimasag po dito ay 60 po ang per kilo. Nay, good morning. Morning. So ang espada po dito, no? Magkano? 160 lang, kuya. Murang-mura. Maganda. So 160 po ang espada po dito, no? Napakaganda lang espada. Tapos ang bangus dagupan po ay medyahan. 140 lang, 140 po ang per kilo, no? Dito po, Nay. Pareho lang yan. Parehas lang po ang kilo po ng bangus. Nandito ako ng Webis eh. Wala ka eh. Mga vlog mo, mapapamura ka. Napapamura ka talaga sa mga presyon ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga isda ni Kuya dito. Mapapamura ka talaga. Magkano yung presyo ng talakitok? 250. So, 250 po ang presyo po ng talakitok, no? Ito masarap iprito, oh. 180 ang kilo. Masarap din yata sa ano to eh, sa sinigang eh. Sinigang sa bayabas. Ano to to? Ay, sniper. Mukhang mauubos ang pera ko ngayong araw na to ah. So, ang dorado po dito ay 130 po ang per kilo, no? Gana tumpok? Oy, 100 pesos po ang kada tumpukan po ng galunggong dito, oh. So, ang mga isda po dito ay may mga presyo na po, no? Taong 80 lang yan, dalawa 150, may dagdag pa, quality. Quality! Tepam! Tepam! Shoutout sa'yo. Tepam, wala kang bangus na malaki. Wala kang bangus na malaki. Hanap ako nung ngayon, kala ko may ano ka dito. Kano dito? 140 sa Rahiwi. So 140 po dito, oh. Pampanga to. Eh wala kang ano? Bibit? 50 na 90 kuya. Wala po. Sige, pag ano na, balik ako dito pag meron. Ito po yung islang kanduli, no? Itlogan po, oh. 50 lang ang isang plato po, no? Pokan, 50 pesos. 50 dito. So 100 pesos po dito. Dito po ay 50 pesos ang kada plato, no? Boss, thank you. So ang alumahan po dito ay 150 po ang per kilo, no? Yan po ay mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Hindi mga tumpukan natin, sir, oh. So, tumpukan po na Alright, so good morning po sa ating lahat at sa mga kababayan po natin na pumunta po dito sa Malabon Fish Market, no? Upang mamili ng kanilang mga ihahain sa pagkainan. So, update po tayo ng mga panibagong presyohan po dito sa Malabon Tumpukan. So, sa sistema po ngayon ay unti-unti pong dumarami ang ating mga kababayan upang mamili po rito, no? So kasi dito sa Malabon Tumpukan ay marami po kayo mapagpipilian sa halagang 50 pesos, 100 pesos. Sigurado at sulit na sulit at tipid ka pa dahil ang 50 pesos po dito ay mayroong halaga. So sa mga kababayan po natin na gusto pong dumaayo dito sa Malabon Fish Market, talagang mag-e-enjoy po kayo sa inyong pamimili. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot po muli dito sa Malabon Tumpukan sa panibagong update po ng kanilang mga binebentang seafood. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Gawin ni Boss B. Mapadukot ka na ni Boss B. Alright, so dito po ay may mga presyon po ang mga paninda pong gulyasan, no, sa 120 po ang per kilo. Tapos ang tumpukan po ng tamban ay 50 pesos po.
Ang bangus po ay 120 po ang tumpukan, 3 piraso na po yan at apatan. Ikaw muna, meron muna daw. Good morning po. May magkano yung bayabas? 30 1/4. Ay, 50 na nakalapit sa inyo. Sige pa, babalik ako ha, Nay. Ikot mo muna ako. Ikot mo muna ako. Shout out po ate, good morning. Morning. Si Kuya ang nandun ngayon sa kabila. Parang palitan na. Opo, ganun talaga. Bili na. Yan po yung mga presyo po ng mga gulay po. Mag-iikot po muna ako. Sige po, thank you. Salamat eh. So ang alimasag po dito ay 60 po ang per kilo. Oh. Limasag, 60 lang. Nay, good morning. Morning. So ang espada po dito, no? Magkano? 160 lang, kuya. Murang-mura. Maganda. So 160 po ang espada po dito, no? Napakaganda na espada. Tapos ang bangus dagupan po ay medyahan. 140 lang, 140. 140 po ang per kilo, no? Dito po, Nay. Oh, pareho lang yan. Parehas lang po ang kilo po ng bangus. Di po, Nay, salamat po. Nandito ako ng Webis eh. Wala ka eh. Vlog mo, magpapamura ka. Napapamura ka talaga sa mga presyohan ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga isda ni Kuya dito. Magpapamura ka talaga. Magkano yung presyo ng talakitok? 250. So, 250 po ang presyo po ng talakitok, no? Ito masarap iprito, oh. Ayan, 180 180. ang kilo. Masarap din yata sa ano to eh, sa sinigang eh. Sinigang sa bayabas. Oo, ganun. Sniper. Ting maya-maya. Ano to? Sniper. Ay, sniper. Mukhang mauubos ang pera ko ngayong araw na to ah. Sige, pagbibigyan kita ng magandang break. So, ang dorado po dito ay 130 po ang per kilo, no? Babalik ako. Okay. Wala pa rin siya na. Wala pa, nasa probinsya pa, hindi pa siya Yan nakakabalik. na yata siya. Iyak na. Yun na lang yata. Mukhang wala na Pero wala eh. siyang ano, wala siyang vlog ha. Oo. Wala siyang vlog. Ayun po. Doon po na ako. Oo. Batalay. Kano kilo dyan sa batalay? Ito to. Ha? Yan ang batalay. Oh, thank you. Gana tumpok? Oy, 100 pesos po ang kada tumpukan po ng galunggong dito. Oh.
So ang mga isda po dito ay may mga presyo na po, no? Tahong, 80 lang yan. Dalawa 150. May dagdag pa. Quality. Quality. Tepam. Tepam. Shoutout sa'yo. Tepam, wala kang bangus na malaki. Wala kang bangus na malaki. Hanap ako nung ngayon. Kala ko may ano ka dito. Dalawang pira. Dadali ko kasi sa project ngayon. Ito rin galing kanina si Kuya Itzy. Ando, kita kami. Nagmotor. Oo. Nagkausap kami, sandali lang. Maaga pa siya dito kanina eh. Sa'yo to, te? Bigyan daw. Hoy, ano? Hindi ka na dyan maganda yung quality yan? Quality? Ikot muna ako, te. Kala ko meron eh. Kukuha sana ako kahit mga 5 piraso. Yung iba na natin kami nakalatag dito. Ilang araw kita hindi nakikita dito. Kaya pala. Ano to? 120 na lang. Gite, salamat eh. Matandaan na naman. Okay na yan. Oh, boss! Boss, nakita na kami ni Utol mo doon. Galing ka na lang? Oo. Ito, linis. Lagyan ng sarap. Mula sa puso ni Esperanza. Anin, 50. Oh. Sandaan na lang, sandaan. So dito po ang bangus dagupan po ay isang piraso. 200 po ang isang piraso. Sandaan na lang, sandaan. Magkano dito? 140, Sarahiwi. So 140 po dito. Sandaan, patay, sandaan na lang, oh. Yan po yung mga presyo po dito, no? Sobrang mura po ng kanilang mga ibinebentang isda, no? Sa tumpukan po ay halagang 50 pesos, talagang ulam na tipid ka pa at sulit. So mga 50 pesos po, mga tumpukan po. 50 pampangato. Eh wala kang ano? 50 dalaw na hindi ko yan. Wala po. Sige, pag ano na, balik ako dito pag meron. Ito lang yan, buwan. Buwan-buwan? Yung tagay sarap talaga yung ano, yung ito talaga yung bit-bit. Oo, talagang masarap sa meatball. Buwan. Okay naman din po yan, kaya lang... Hindi, malalambutin pa po eh. Di kagaya na, pag binili ko niyo malambot na, kaya pag hinimay mo, dire-diretso. Sige pa, Nay, salamat po. 50 madam na. Sinigla. So marami po kayong mabibili dito po na 50 pesos po ang halaga ng mga ibibenta pong isda rito, no? Ito po yung islang kanduli, no? Itlogan po, oh. 50 lang ang isang plato po, no? Tsaka yung mga tamban din po ay dagsa po dito sa halagang 50 pesos. Napakarami na po talaga, oh. Alaka, kabase, sa halagang 50 pesos, ulam na po talaga ng ating mga kababayan dito, no? So, ang mga galunggong po dito ay, ang tumpukan, 50 pesos. 50 dito. So 100 pesos po dito. Dito po ay 50 pesos ang kada plato, no? Boss, thank you. So sa mga kababayan po natin na mga naghahanap po dito ng kanilang mga iuulam po sa pagkainan, dito po ay marami po kayong mabibili na murang-murang mga presyon po ng mga seafood sa Malabon Fish Market, no? So yan po yung mga tumpukan po dito, oh. Bagad talaga yan, boss. Ano mo sa ano? Boss Lando Explorer. Ano?
Wala na ako sticker, napamigay ko na sa ubos. So ang alumahan po dito ay 150 po ang per kilo, no? Yan po ay mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Ay, saan daan ng galong po? Hindi mga tumpukan natin, sir, oh. So, tumpukan po ng Ay, tama yung vlog pa sa 40 pesos po ang tamban. Kariwa. Ay, tama po yan, oh. Yung yellow king Alfred. So, tumpukan po ay 40 pesos, no? Dito sa Galunggong, 50. 50 pesos po. Sariwang sariwa po. Ay, sandaan lang, sandaan. Sir, Boss. pwede mo kayo na yung pwede namin natulog? Sir, yung mga wala sa camera. Uy, marap kayo. Ay, niya. Ay, nakani. Sandaan lang, sandaan. So, 100 pesos po at 50 pesos po ay may mabibili po kayo dito, no? Sa tamban naman po ay 40 pesos po ang tamban, no? Tumpukan po yan dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Alright, so sa kaganapan po, sistema po dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang dami po ninyong mabibili dito sa halagang 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. Sulit na po para sa isang araw na ulam, no? Ang 50 pesos at 100 pesos po dito ay mayroon pong halaga. Sa gusto pong makamura po talaga ng kanilang mga bibilin dito sa Malabon Fish Market, talagang sulit po talaga ang inyong pera dito. So anyway, shout out po pala sa ating mga kaibigan po, no, na sa project site po natin na Team Mandirigma, sa Yu family at sa Rivera, no? Rivera family, shout out sa inyo. At sa mga kababayan po natin vendor dito, kababayan po natin ng mga namimili, sa mga viewers po natin na sumusubaybay po at sumusuporta po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. So sa ating mga kababayan po na talagang dumarayo po dito, mega love shout out. So hanggang dito na lang po si Boss Lando Explorer. Lagi po tayo mag-iingat. Maraming salamat po. Bye-bye na po. Oh! 1.10 ka na lang, 1.20. Wala nang 1.40. Ginabalik ko na. Sarap. Presyong kababayan. Saan na.